Good afternoon mga palangga. So, kakatapos ko lang sa aking trabaho, 7:30 to 3:30. Yung sasakyan ko, it says na 17 degrees, pero nakapark siya. So, let's see na lang kung ano yung real temperature. Pero maganda yung panahon ngayon. It's always the case though. Pag meron kang trabaho, maganda yung panahon, and pag day off, nako, yung panahon sobrang ugly. Hindi nakikipag-cooperate, di ba? Busy ngayon kasi school days. May klase. We are home. 16 degrees yung temperature, sabi ng sasakyan ko ngayon. So, nag-drop lang siya ng 1 degree. Medyo maaga pa. Yung oras ngayon is 3:45. So, dito lang ako sa kitchen, aka conservatory. And nagkakape. Maganda yung panahon na, pero ito, naka-jacket ako. Lamigin ako. Pag hindi ako gumagalaw, nilalamig talaga ako. Kaya, pagbigyan niyo na ako. Nagtitingin-tingin lang ako sa cellphone ko. Wala naman talagang ganap. Later. Mag-grocery kami. Hey, how's the window upstairs? Is it closed? Mag-grocery kami. Today is ano na ba? Thursday? Hindi kami makakapag-grocery ngayong weekend kasi I got work and si Mr. mag-shooting siya. So, ngayon kami mag-grocery. I'm not sure if I'm gonna wear my jacket inside. What? But I think I will. Yung temperature still 15 degrees. Say hi, mister. Switch that off. 1 hour later. Bye, I love you. Puts the house on fire. Aalis si mister. Aalis na naman. Kakauwi lang namin galing mang grocery. Hindi na ako nakapag-vlog kasi sobrang busy talaga. Parang wala ng pandemic. Nagmamas naman yung mga tao na nasa loob ng supermarket, pero busy talaga. Kaya ayun, hindi na ako nakapag-vlog. And ngayon, magluluto ako ng pansit. Magbabaon ako ng pansit tomorrow, and para na din sa hapunan ni Mr. for tomorrow. Kasi 14 hours kasi ako tomorrow. So, para naman, you know, para naman mabusog yung asawa ko. Nagpastis kasi siya kanina. So, nag-guilty ako. Sabi ko, magluluto na lang ako. So, sabi niya na, why not? Magluto ka ng pansit. So, sabi ko, good idea. So, hihiwa lang ako ng onion. So, ang gagamitin ko para mas madali, bumili ako nito. Itong pang stir fry ba. Then, sasahugan natin ng chicken. Ito, spring onions, and ito. Pinabasa ko lang kung kailangan pa ba siyang hugasan. Hugasan ko na lang. Para sure ba. Ang daming Brussels sprouts nito, oh. Yung stir-fry vegetables natin, napansin ko merong red bell pepper. And sa fridge, meron akong red bell pepper and malapit na siyang masira. So, gagamitin ko din. Magta-top up ako ba?
Nakikita niyo ba ako? Against the light kayo. Yan. Bango. So, sunod ko na to. So, nakikita ko ngayon ha, feeling ko na yung pansit natin hindi siya makakasya dito. Pero let's see na lang kasi baka mag-shrink. Kasi dito talaga sa stir fry veggies is Brussels sprouts yung parang main niya. Kakat ko lang to. Dice na naman siya pero I want to cut it into smaller pieces pa. Si Mr. pala, umalis siya kasi gusto niyang i-drive yung Range Rover kasi sabi kasi niya na dapat siya gamitin talaga para makita kung meron bang mali, may kailangan bang dapat gawin pa. Kaya ayun, i-drive lang daw niya mga 15 minutes and babalik siya agad. Sa mga tao pa lang nagtatanong kung for sale ba daw, yes, ibibenta po namin yung Range Rover. Hindi pa namin alam kung kailan. At the moment lang talaga, make sure ni Mr. na okay lahat. And then, pag satisfied na talaga si Mr. na okay na ang lahat, yun na, ibibenta na niya. So, I will let you know pag nasa market na yung Range Rover. Kasi baka interesado kayo na bumili. So, why not? Why not? Balik tayo dito. Lalagyan ko lang to ng kaunting seasoning. Lalagyan ko siya ng kaunting pepper and asin. Para naman may lasa, no? And kaunting tuyo para naman may kulay to. Then, haluin lang natin. And then, after 2 minutes, kukunin na natin to sa apoy. Kasi luto na sila at ayaw nating ma-overcook to. Lalagyan natin ng kaunting mantika ulit para sa manok. So, sibuyas. Chicken. And once brown na yung chicken, lalagyan ko siya ng toyo. May nag-comment na ano daw, sabi niya na mas masarap daw pag lagyan mo ng oyster sauce. Tama, masarap talaga pag oyster sauce yung nilagay mo. Ikaso wala akong oyster sauce. So, next time na lang, pag nakabalik kami sa Oriental shop, bibili kami. Pero at the moment kasi, wala akong oyster sauce. Kaya, ang ginagamit ko lang is kung ano yung meron ako. Maglalagay ako ng chicken stock. And then, ilalagay ko na yung ating noodles. Yung noodles kasi, fresh siya. Yan o. So, madali lang itong maluto. Gagamitin ko ba lahat? Sabi dito, serves 2. So, hindi siguro ito marami. Kasi serves 2 naman daw. So, ito na yung finished product ng ating pansit. Yummy! Akala ko yung pansit natin hindi siya makakasya sa isang kawali.
Pero what a surprise, nagkasya talaga siya. So, ilalagay ko dito yung pansit para mas madaling lumamig. Yan. Ang bango-bango. Ito yung dadalhin ko tomorrow. Gandahan natin yung presentation kasi, presentation talaga, no? Magtatanong kasi yung mga katrabaho ko, kung ano yung nilagay ko, kung ano-ano pa. Yan. So, yan yung baon ko tomorrow. And then, yung natitira, si Mr. na yung bahala tomorrow. So, dito ko na-end yung vlog natin for today. I'll see you again sa Saturday afternoon after sa trabaho. Kasi tomorrow is Friday and tomorrow meron akong 14 hours. And then, Saturday morning, meron akong trabaho 7:30 to 2:30. Yes, I know. Nag-say yes ako sa employer ko and I feel like, bakit ba nag-say yes ako? But it's okay. Ang iisipin ko na lang is the end of the month. Kasi kung babawiin ko kasi yung pag-say yes ko is para ba siyang magre-reflect sa akin na parang wala akong paninindigan. So, yeah, tiring siya kasi 14 hours and then back again in the morning. Pero, yeah. At the moment kasi, yung standing ko sa trabaho is, kasi I am still within the team, I'm just doing my best to help my team the best as I can. I just want to return something. And short staff talaga kami. And yeah, yun. I'll see you. Right, that's it. I'm home alone again and I'm preparing my tea. So anyway, I'll show you shortly what I'm having. Apparently I've forgotten how to cook, she tells me, because I don't do it anymore. But anyway, I'll show you. I'm making pancit. That's what I'm making. But I can't show you my secret ingredients, so hungry, it's unbelievable. Oh, it's too much that, isn't it? Way too much. That's it. I'll show you my tea in a minute. I'm just preparing. I'm having eggs for my tea. Fried egg sandwich. Not really. That's it. Are we filming? Yeah, I've not much to say really. She's left me. Always leaving me. Anyway, she'll be home soon. Right. This is my tea. Made this earlier. See? Pancit. And I'm having egg on my pancit. And there's one egg. Come on, lad. Here's two. See? Perfect egg. Sunny side up. And she tells me I can't cook. Wrong! Them fine eggs, darling. Nearly as good as yours. Right, I'm going to eat it because I'm hungry. Okay, bye for now. Bye. Nasa bahay na ako. Tapos na ako sa aking trabaho. And ang sarap ng pakiramdam dahil relax na and maganda yung panahon. Pero si Mr. wala dito kasi nag-shooting si Mr. So ako lang mag-isa. And yung mga bata, yung mga babies ko, yung fur babies ko. Hello, Pipa! Say hi! And naka-short yung madam niyo. Char! Tinatamad ako magluto mga palangga. Kaya ayun, napag-desisyon na namin na pupunta kami sa KFC.
We've got snacks. Is that okay? Look like it. So, nagdala kami ng drinks kasi sa KFC kasi meron silang drinks pero soft drinks ba? And Yes. hindi naman talaga kami mahilig sa soft drinks kaya Let's ayun. do one different. Magdala kami ng drinks. Is your keys here? Mm. Do you want them in your bag? Yeah, thank you. Oh my God. Anak ni Mr. nandito. Papalipad ng drone. So, huwag niyong pangsinin kung naririnig niyo yung ingay. So, nag-order na ako online. I-click lang namin pag malapit na kami para i-prepare nila yung food. Yung temperature ngayon, 17. Said it was going to be 17 today. Such a good weather. Nandito kami sa aming usual place kung saan kami kumakain ng fast foods. So, yung order namin, coleslaw for John, chicken. That's my bucket. Whoa! How many? Did we get a fork or all? I have a fork. Yeah, don't worry. Yeah, I picked the right order. Well, I don't know which one for coleslaw. I don't care which. Where's the... Yep. Your large fries? These are large. I don't think that's smaller. There should be salt somewhere. No salt. There is, there's normally salt. Nag-order ako ng chicken wings. Ito lang chicken wings ko. You've Hot ordered a lot. spicy wings. There's two of them are large fries then. So I think the bucket comes with that fries. I did not realize. Sorry. I'm really looking for my chicken wings, but Are they rubbish? not spicy. That's very big. I think that's 6 with her. Well, that's two now. 3, 4. No, there's more than 6 in there. You need to cook it so it's crispy. Yung problema nila, hindi crispy yung It chicken. used to be. Pagpasensyahan nyo na kanina, hindi ko na masyadong na-explain kung ano yung order namin. But then, we've ordered 4 times hot wings, 3 pieces. So it means if it is 4, That'd be so 12. it's 12. Why have you 12 ordered hot 12 wings. I like my wings. That's over the top though, isn't it? And this is a snack box as well. And then 1 snack box of popcorn Oh chicken. God, we're dieting now for 6 months. I know. Let's... Yeah, so I did not. I only have how many? 1, 2, 4? 4? So I did not arrive. You should have your order on there and they should read it out to you. Good job. I think I did not check when I just grabbed the bag. Are you sure you didn't leave a bag behind? No. Yung view namin ngayon is ito. Ito, mga tupa. Yan. Yan. And then may nakapark din dito. Hindi ko na ipapakita. And si Mr. He's sleeping. I'm not asleep. I'm not allowed to go on. You're not allowed to go home. I'm not ready. I think we should go out in the old Range Rover tomorrow afternoon and have a picnic. Hello. What can I help you? You can't. I'm beyond help.
Why? Well, look at me. I'm kaput. So, si Mr. sobrang busy niya kasi kung napapansin nyo, yung gate, nawala na yung wooden gate dyan. Kasi finally, yung gate na ginawa ni Mr. ilalagay niya na. Ilalagay niya na dyan. So, he's digging and everything. I don't know really, but he's doing something. Yan. And look at the weather. It's such a nice day again. But hindi siya masyadong mainit kumpara kahapon. Kahapon kasi yung temperature mga 17, 18 degrees. Ngayon, yung hangin, yung simoy ng hangin malamig. Pero saying that, maaga pa naman. So baka mag-improve yung weather mamaya. So, kain muna tayo ng almusal. And yung almusal ko, pansit, yung leftover na pansit, and yung leftover na chicken from yesterday. So, ito yung almusal natin. Yan. So, ito yung breakfast ko. Yan. So, meron tayong pansit, chicken from KFC, and fries. And meron pa din dito mga palangga. So, isisave ko muna yan para sa lunchtime ko. O, diba? Wala nang diet. Nawala na. Iinitin ko lang to. Kain tayo. Yan na siya. Mainit na siya. So, papasensya niya na talaga kung 2 days na akong hindi nakapag-upload ng vlog. Naging busy lang talaga ako. And hopefully, ma-edit ko to para ma-upload ko to tomorrow. Hopefully lang. Meron tayong kape dito. Kain. And magta-try akong gumamit ng tinidor at kutsara ngayon. Kasi marami sa iyong nag-react. Nung nag-almusal ako, Filipino almusal ba? Marami sa iyong nag-react kung bakit nagkamay ako. Normal naman talaga sa Pilipino na magkamay. And while kumakain tayo, mag-answer ako ng isang question. Sarap. Meron din pala akong sausawan dito. Tomato ketchup. Hindi ko masyadong bet yung fries ng KFC. Mas bet ko yung fries ng McDonald's. Okay naman yung fries nila, pero kung pagpipiliin ako ba, McDonald's yung pipiliin ko. So, ito na yung question na sasagutin ko kasi maraming nagtanong dito. So, mag-insert ako ng ng katanungan dito. So, sabi niya, "Hi Miss Mia, mag-work ka pa pag nag-schooling ka na? Stay healthy. You too, stay healthy," and maraming salamat sa comment mo. Yung plano talaga, pag nag-start na ako mag-school sa nursing ko, yes, mag-work pa din ako. Pero, let me explain para hindi kayo ma-confuse sa mga tao dyan na hindi nakapanood sa about sa nursing vlog ko. Mag-i-start yung course ko sa September pa. So, at the moment, nagtatrabaho ako as a full-time caregiver sa care home. So, pag nag-start na ako sa aking nursing ngayong September, kailangan ko talagang i-give up itong trabaho ko ngayon kasi contracted hours kasi siya. And pag nursing ka kasi dito, yung sistema nila 50-50. So, 50% of your time sa university and then 50% of your time is mag-OJT ka or yung magti-training ka sa hospital. So, first year student ka pa lang, magsisimula ka na sa placement mo. So, hindi ko talaga siya makikip itong job na to kasi contracted hours siya. And pag placement kasi sa hospital, sabi ng university ko, na full-time ka talaga. Full-time magti-training ka, 37 hours a week. Yun yung
placement mo. And yung placement na yan, hindi siya bayad. Nagtitraining ka lang talaga. You are there to learn skills, to gain knowledge. So, hindi ko siya makip kasi contracted hours siya. Obviously, kung mag 37 hours a week ako sa hospital and yung ginagawa ko ngayon sa care home ko is 36 a week. So, wala na. Hindi ko kaya. Pero, ang plano ko talaga is pag mag-resign na ako dito sa trabaho ko ngayon as a caregiver sa care home, later on, mag-apply ako ng bank job sa hospital. Bank job sa hospital is para siyang part-time, hindi ka contracted hours at pwede kang mamili ng shift mo kung kailan ka available. So, in that way, para sa akin, maganda yan kasi kahit pa paano, meron akong pang-allowance, pang-gasolina sa sasakyan ko, pang-bayad ng road tax, kung ano-ano pa. So, magre-register ako as bank staff sa hospital. So, for me, it sounds na mag-fit siya sa akin. And, para naman malaman ko kung kailan ako busy, kung kailan hindi busy si Mr. Para ma-sync in namin yung schedule namin ba. Kasi gusto ko din mabigyan ng time si Mr. So, dito sa NHS professional.nhs.uk na website, sabi dito, if you are a nursing student daw, pwede kang mag-register dito as a bank. Basta, matapos mo na yung 10 weeks clinical placement mo. So, yan yung plano ko. After sa 10 weeks of clinical placement ko, magre-register ako dito para naman meron pa akong pang-allowance ba. So, yun yung sagot ko sa katanungan mo. Mag-work pa din ako, pero hindi na yung contracted hours ko sa care home kasi hindi ko talaga kakayanin. Yan yung plano ko na mag-register as a bank staff sa hospital. So, yeah, in a way, para siyang working student ba. And dito din kasi, normally sa mga student nurses talaga, nagbabank staff talaga sila sa NHS para naman may pang-allowance sila. So, yun yung gagawin ko. So, mahirap siguro. Well, I think mahirap naman talaga. Pero kakayanin para sa future. So, dito ko na-end yung vlog natin mga palangga kasi wala na namang ganap. And later on, I will make another vlog para sa isang vlog na naman. So, dito ko na-end kasi I think mahaba-haba na tong vlog na to kasi nung natrabaho ako nung, kailan ba yun? Friday, nag-vlog ata si Mr. pero hindi ko pa nakita. Pero sabi ni Mr. kaunti lang daw yung vlinag niya. So, let's see na lang. So, maraming salamat talaga sa walang sawang pagsuporta and I'll see you in my next vlog. Bye! Mwah! Mwah!